This YouTuber was poisoning, homeless people? Hawakan mo lang aking kamay. Kaya ko pa to. Paano po, nanay? Paano? Ako, lola, no? Hindi ikaw ang dapat mag-sorry. Yeah, yeah, Wala ka lang sa pagkakamali kahit tayo po wala! Kamusta sa inyo mga cancer? Ako nga pala si Paul at ngayon daanan natin mga memes ng undas o mga nakakatakot daw ng mga memes sa atin agad si Bulat. Ilang araw nang di nagpaparamdam yung body sa... Feeling ka ba? Sige ka. Kung kaya mo mag-respond sa akin, katukin mo ito. Kahit hard rock lang. Para mo na. Nakakatakot talaga yan, Ben. Ghost o ghosting? Ano yung mas malakas doon? Sunod? Guys, tutorial para hindi kayo matakot dito sa KMJS. Diba yan? I-mute nyo. Nakakatakot din to yung mga mahabang text na ganyan, mga mahabang chat. Nakakatakot din yan. Mga matagal na usapan, matagal na pagtatalo. Lang. Tapos mag-play kayo. Yan. Basic mga kaibigan, no? Ngayon may mga multo. Pero hindi ka matatakot, di ba? Parang Pepito Manaloto meme lang eh. Para mga nangungutang lang eh, no? Ko. Nasaan na utang mo, amin na. Parulak sila. Kaya dito malalaman na big deal talaga ang music. Pag gumagawa ka ng video or gumagawa ka ng film, malaking bagay music. Karamihan ng mga sa film, yung mga magagaling, marunong silang mag-utilize ng music at walang music. Malaki ang diferensya ng nagsasalita ako ngayon na meron akong music at saka yung wala. Yung nag-uusap lang tayo, pinapakinggan mo lang yung boses ko, meron ako sigurong punto na walang kapupuntahan. Tapos meron na ulit music, di ba? Meron na ulit tayong tono, meron na ulit vibe. Meron na agad tayong parang temperature or warmth or lamig ng mga sinasabi natin. Nakakabigay siya ng emphasis. Sunod, talaga order mo kahit nasaan ka man. Beats a Jet2 holiday. And right now, you can Ayun. save £50 per person. Per person. Okay, meron na pa itong remix. Okay, sinamahan niya. Di ba yung mga Terracotta Warriors? Yun yung para samahan daw yung kanilang emperor hanggang sa kabilang buhay. Babayaran din ba niya yung shipping fee niyan? So, this YouTuber was poisoning, homeless people? Kasi Sam Ginto. I only gave leftovers. Binigay ko pero yun ang kagandahan. Kapag walang-wala sila, kahit anong ibigay mo, kakainin nila. Sa ngayon, sinamahan ko muna ng Biblia. Okay, binigay. Sa mas payapa na lugar ko sila gustong dalhin. Mga tira lang ang... What? So kapakilala ito si Sam Ginto na content siya ni I Don't Know Sterling na hindi siya sure kung nilalason daw niya homeless na mga people. Pero papalatin yung vlog niya mamaya. Sa mas payapa na lugar. While I will agree this is a very bizarre YouTube video to upload, I am not convinced that this is real. This is a YouTube video pero that ako was din naman. recently reposted to TikTok. So sinabi niya rito na tingin niya hindi naman niya pinopoison pero bizarre pa din kahit fake yung ginawa niya. Panoorin lang natin saglit. Papatay ka ng walang kalaban-laban. Bakit may sakit at hapdi pa? Kakilala ko, binilhan ko nito. I know you're watching. Hindi kita ituturo. Kung mismo magbabantay sa buhay mo. Pasensya na, mamaya na yun. Weird, pero I think parang ito yung sa mga horror, yung mga ARG o yung alternate reality game style. Kasi pati yung filter niya, pati yung bigla nagbo-blur. Sadya siya, filter blur siya eh. Ito rin, itong spherical. May mga napanood ako kung paano maging mass murderer or serial killer. Okay. Pero wala akong gets ka na. nakikitang nagtuturo kung paano makapagbigay sa ating kapwa. Noong kabataan nga natin, nagsasabi tayo na kapag yumaman ako, tutulong ako sa mga nangangailangan. Pero kailangan pa bang yumaman? Motivational pala to eh. Then about the homeless people, nahihiya akong bigyan sila habang binibidyohan. Kaya gaganito na lang ako sa inyo kapag may nabigyan na ako. Tara! Meron palang gusto maging mass murderer na nahihiya. Okay, so ARPG nga siya. Yeah, kasi kung totoo, alam mo yun, hindi ka naman pwedeng mag-post ng ganito kung totoo nga eh. So, pili ko nakuha rin ng context yun ng YouTube, kaya up pa rin yung video. Nagito akong magbigay ng patago. Dahil papalapit pa lang ako, nagigising agad sila para silang pusa. Hanggang matapos ang buong taon kasabay ng pagkakakulong sa bahay, natuto akong hindi gumastos. Kaging creepy nung mukha niya.
I mean, yung kanyang itsura, talaga nag-roleplay siya sa gusto niya. Ako natutong magmalasakit. Maaari akong magbigay ng higit dito. Uncanny. Ito gusto niya yung blur na yun. Nakakaasar eh. Isa kasi malabo na ang mata ko, tapos kailangan ko na naman balikan yung kalabuan ng mundo. Kung kaya ko lang silang bigyan ng tirahan, bakit hindi? Sa ngayon, sinamahan ko muna ng Biblia. Masarap yan. Dahil sa mas payapa na lugar ko sila gustong dalhin. Nagiging mas uncanny dahil doon sa kanyang kilay. Big deal yun. So ito daw ba yung parang lason ba? O tubig? Ano ibig sabihin nun? Hello? Kumi oh, ikalaro ka? Sino totoo sa atin? Nabala mo siya, Kumi. Huwag kang matakot. Ayan na itong maitim. Nabala mo. Kita mo. Ayun. Okay. Hindi namatay. Special cut, 1 kilo. Bakit wala si kuya ngayong gabi ate? Pasabi nangangamusta ako. Bali dapat marunong kayong mag-preserve. Pangalawa kung... Yung audio niya, parang feeling ko niredo niya after. Tapos wala makita ng mic at hindi ganun kaklaro. Ito yung pang malapitan na klase kasi. Ganito ka dapat kalapit para makuha mo yung ganung classic effect na sobrang klaro, sobrang lapit mo dun sa mic. So wala siyang mic. So siguro niredo niya ulit to. Mayroon naman ata siyang binasa ulit nung ginagawa niya. Kung may hayop kayo sa bahay, baboy, maraming hayop sa bahay. Ano yung pinanood ko? Para siyang panaginip. Mga panaginip na hindi mo maintindihan. Yung gusto mo makahanap ng reasoning doon. So ginawa pa siya ng content nito. This Filipino YouTuber by the name of Sam Ginto has fallen under fire by allegedly getting arrested after creating this video. Talaga ba? So alleged daw ay nilalason niya yung homeless. Pero men, kahit naman fake yun, bakit yun yung gusto mong klaseng roleplay? Oh my God! Yun talaga nito. Si Spanger, hayop ka. Nabigla ako dun. Ayun, mga ganito. Ang eerie kasi nung ganitong parang parang high res na pinilit na ewan. Uy, parang sa Breaking Bad, yung bumaba siya sa basement. Yung Valorant friend mo na laging talo. One game? Loose streak ba? Loose streak? Kaya natin yan. Hawakan mo lang aking kamay. Sa likod niya, Okay. Okay. Ayun pala ibig sabihin. Okay. Parang nakita na niya. Medyo kinky in sound. Maraming salamat. Angel wrote. Oh! Happy New Year! Unahin natin mag-vlog. Videoan muna natin bago tayo. Pero nakadelikado nga naman lumapit dyan. Alam mo po yun eh! Well, nakakatakot ka naman. Sara yan. Mama! Wala, dumilim! Hirap nga naman kung puputok tas kailangan mong tanggalin. Pero hindi ko iisipin videoan yun. Lalabas ako, hanap ako ng tulong. Uy! Kala ko ito yung lumabas doon sa dilim eh. Hey, let's go! Hindi ako natakot dito, men. Na-motivate ako! O, Paolo pa pangalan. Mga Paolo talaga eh. Santo Niño to. Yung mga dapat pinumul tayo mga ito mag-joke eh. Patak to paglaki. Bodybuilder. Walang pinipili ang pag-train ng katawan. Paldo na sana yung nakalakla. What? Ini-edit lang? AI ba yan? Dinagdagan lang nila ng tigi-isa? O, kung geto karami ang iniinom mong coke sa isang kainan, kasama ka na din. Malapit ka na rin sumabay sa mga yan. Paldo, sugod mga kasama. Diba ang mga langgam. Punod, exam day nyo tas biglang kuya natangga. St. Peter, lumabas ka na dyan. Kawawa naman yung babagsak. Parang Final Destination pala to eh. Dito talaga may excite na ako umuwi. Kung ito yung nakita kong umiikot-ikot. Sunod, TikTok user shared her experience with a disrespectful employee at the BIR. Ganyan ang employee niya. Report mo. Ano ba yun? Ano pa sila angulo ni Sam Ginto? Bakit? Nasa government kayo. Grabe. Ang hirap na yung tulong mo. Pero tayo dito. Yung mayabang yung mga ganyan. Lalo yung mga naka-aircon, men. Yung mga buntis, minsan mapagbibigyan mo pa eh. Kasi may mga hormonal fluctuations. Pero pa naka-aircon niya, tapos ganyan pa. Kupal talaga yan. Ayun, may mga nagsabi na pwede mo makuha yung pangalan ng taong yun. Pwede mo i-report sa ARTA o Anti-Red Tape Act. Kasi baka inaano ka nun, parang kino-corner ka para mag-red tape. Kasi pinapahirapan ka. Tapos sabi kung pwede ba natin pabilisin na lang ito. Alam mo yung mga ganong kalawan. Yun yung kanilang paraan.
paraan. So, yun din yung way nila para mapunta ka doon. I'm generalizing pero most of them kaya lalo yung mga bagong reband. Yung mga sikat yan sa probinsya na pag-uwi nila. So, pumunta siya sa BIR para i-process yung kanyang TIN. Tapos, nagkaroon-issue siya sa online application. Pero sinabi naman niya na yung employee parang bad trip na sa kanya nung nagtatanong siya at naghahanap ng clarification tungkol sa proseso. Tapos, dun sa follow-up video niya, nagbigay pa siya ng mas detailed na explanation dun sa lore kung bakit siya nalungkot. Kasi all throughout the conversation, nag-English talaga siya. Para bang gusto niya ipamukha sa akin na dapat ko maintindihan lahat. Sobrang impatient niya, yung sarcastic, yung parang magmumukha ka talagang bobo. Ay naku, yan yung nakakaasar eh. Yung tama na nga yung tao, tapos pinamumukhaan yung tama siya. Para bang, ito na lahat ng gusto mong ego sa buong buhay mo. Ito na, ibibigay ko na sa'yo. Ito palakpag sa mo ng medal. Yung ganong klase ganong klaseng feeling na ba't hindi ko daw maintindihan, paulit-ulit nga lang daw siya ng sinasabi. At nung kinonfront na daw niya yung BIR employee's demeanor, doon na daw nag-escalate yung pagtutuos nila. Tumaas talaga yung boses niya. Pagkakaalala ko, sabi niya wala daw ang karapatan para sabihin yun sa kanya. Ayaw talaga ma-call out ng mga taong ganun eh. At tinapos nung TikToker yung video na sana matapos ng ganitong klaseng culture sa mga opisina ng gobyerno na dapat nagtutulungan tayo eh. Hindi yung parang may gatekeeper doon sa masarap na kainan o bagong banda eh. Parang ganun yung feeling. So dahil doon marami rin nag-share ng kanilang mga naging sari-sariling opinion tsaka experiences sa mga opisina ng gobyerno. Alam niya lahat ng tao nag-apply ng trabaho, lahat ng tao kinailangan ng ID. Alam niya yan. Alam niya yung stress, di ba? BIR din dito sa ipinahiya ko noong naka-assign sa Teen ID. Nag-double kasi yung sked ko kasi walang confirmation na dumating sa email ko. Eh di ba kailangan yun? Sinigawan ako in front of everyone. Hindi man lang ako binigyan chance na mag-explain. Yung sinabi ng isang TikTok user din. I feel your frustration. Wala kang mali. Normalize holding government employees accountable for expecting them to do their jobs. Ito yung continuation ng video. Hindi ikaw ang dapat mag-sorry. So may ibang empleyado nagsusorry para sa kanya. So mayroon siguro dong yung siguro matagal na empleyado. Di ba? May mga ganun eh. Yung mga kalam sila may-ari ng lugar. Di nila mamanahin yung opisina. Hindi siya masaya sa trabaho niya. Obvious. Buti na lang ako yun. Paano kung ibang tao yung naganyanan? Oo nga eh. Ito kaya ko ba? Kaya ko pa to. Paano po nanay? Paano kung lola, no? Kawawa naman. PWD. Para PWD. Nakailang reports na yun sa kanya. Meron tayo insider. So alam niya, nakupal talaga tong kapwa-empleyado niya. Paano pag ganun? Report mo. Ganun pala yung ugali niya. Ba't siya dito customer service men, sa lahat ng mga nasa customer service, bilib ako sa inyo, sobrang stressful niyan. Kasi hindi naman kayo yung kumpanya eh. Naiintindihan ko na pag mayroong mga subscribers or mga gumagamit ng serbisyo ng kumpanya at mga customer service na parang personnel, hindi naman kayo may-ari ng kumpanya eh. Dinedefend nyo lahat, binibigyan nyo lang tamang proseso yung mga hinanaing at complaints yung mga kumukuha ng serbisyo na yun. So pag siyempre yung mga tao nasa stress, tulad ko na nawalan ako ng internet dito, ganyan, bisan yung galit ko talaga wala kang mapagsabihan eh. Nagiging parang harang, parang nagiging punching bag yung mga customer service na yan o yung mga sumasalo doon sa mga customer pag meron sila mga complaint. So stressful siyang trabaho kasi parang lahat papunta sa'yo eh. Kailangan mo lagi mag-appease. Para ka nasa isang toxic relationship. Parang lagi kailangan mag-adjust yung feeling. So bilib ako sa mga taong yun at sa mga taong hindi pumipitik tulad nito na teller or kung sino mga kausap niya na BIR government employee na talagang pinagyabang niya at inangat niya masyado yung sarili niya kesa magbigay ng serbisyo sa kapwa Pinoy din naman niya na gusto lang din maayos yung kanyang kailangan para sa kanyang mga ID o lisensya. At doon niya pa talaga siya inassign. Information. Information na ayaw magbigay ng information. Dapat naiintindihan mo. Ilang beses ko to sinabi sa libo-libong tao. Pero hindi ako yung libo-libong tao. Ano ba? Tanga ba? Hindi siya pwede. Hindi siya effective. Mag-rely ng information eh. Ginagawa niya yung taong tanga. Ay, bobo. Pinapapil niya yun. Yung mga ganyan tao, tapos natapat sila sa talagang yung sasabayan yung kakupalan. Sarap ng mga ganun. Sisigawan, yun yung mga masarap panoorin, yung mga sinisigawan yung mga kupal din. Pero yun nga, ba't ba natin napaabutin doon? Dapat yung mga ganun tao wala sa information. Dapat andun na lang siya sa relaxation, rehabilitation. Doon na lang siya yung ganong klaseng employee. Sunod! Basbasan mo ang pagkain, Father! Oh! By 300 langit points! Amen! Sunod! Ibang Demon Slayer yata ito. Naneru! Kailangan natin ng 3 points si Father para ibalik dyan. May last customer ka pero hindi mo nakikita, tanging bakas na ng paa ng bata. Pre.
may ganitong game akong alam ah. All for the love of you. It won't be a silent Ito may jumpscare. Suntokin ko sarili ko. Hindi naman to yung mga nagbubukas ng pinto. Baka nakasasya kasi nila mabuksan yung pinto para sa 7-Eleven, yung mga nasa labas. So gusto nyo mga horror games, nag-upload kami ng horror random games sa gaming channel. Puntahan nyo na, subscribe. Remember kung gusto nyo mas maaga. Sunod, grabe na kasi ngayon karami inaasa lang kay AI sayang effort na teacher. Wala ka lang isang pagkakamali kahit time po wala. Hindi nyo nga pinanood ng mga lecture ko. Dude, ginamit nyo lahat ng black box AI, di ba? Bakit pa ako nag-record ng 100 oras na lecture? Hindi na Parang ano, AI din siya. Yung mukha niya, isa lang yung gumagalaw, itong bibig lang eh. black box AI, di ba? Oh. Bakit pa ako nag-record ng 100 oras na lecture? Hindi na Sunod! Pangit si Ella. Pangit si Ella. Yeah, hey! Bagit! Bagit! Tarat. Boom, tarat. Boom, tarat. Gumagano siya. Boom, boom, boom. Bye-bye. Dahil dyan, hindi ka magiging chicken joy. Inisahan ka pa, boy. Ano, trash talk ka ngayon. Trash talk malala. Sunod. Bakit nga ba mahalaga ang asignaturang Pilipino sa atin? Una, ang wika... Yung pag nag... AI pa din ba yan? Mukhang AI. Yung texture ng kanyang jeans. Mukhang AI eh. Pero bilis tayo ako na. Doon na natin itigil yun. Doon na tapos natin mga nakakatakot. At kalokohan namin din. Minsan nakakatakot talaga ang mga government employee. Lalo na pag kinukupal ka. So pa na mga ganito, huwag nyo kalimutan like, share sa mga nag-file para sa ID. At mga kailangan nila impormasyon para sa kanilang pag-apply sa trabaho, sa eskwelahan, kung ano-ano pa. Paulo naman mga.